Ay. Tagay ba, tagay. Dali, tagay ba. Pre. Okay naman. Tara, tagay ba. Di na ako kaya. Di na ako kaya. Mga na dyan mo. Di na ako kaya. Di mo mo, tubig ba na eh. Di na ako kaya. Tanduway na. Made in China. Wala lang may tubig man eh. Dali, pre. Eh. Pila lang ka buhok ng rot. Wala na. Nagkuhan na yan oh. Ay. Puni dito, puni. Wala lang kay kwarta dere. Umagay ito. Pasig yan. Agi niyo ba? Dali ba? Makoy ko ron. Yummy, yung tando ay no? Kung sa inyong ginainom, boys. Kaya na ko na. Ay, tabi. Eh, padung ako na yan. Padung ako na yan. Padung ako na yan. Umagay na yan. Ada nila, okay kwarta ba? Okay ka Umagay na yan. Mangulit na niya tanan. Ay, nagbalik na rin. Tayo sa kwap. Ang USB? Grace? Umagay Grace ba? Wow. Grace. Ayun, kung na. Love you, Grace. Ikaw, Bob. Grace, I love you. Ikaw, kung Grace. I love you, Grace. Jimmy. Jimmy. Yung alas Jimmy. Kita na lang ang nabilin. Kaila ko nimo. Kailan ako, Grace. Paano ka, Grace? Bago kayo gugmanay mo, Grace. Ayoko na mo na yata kung ano gugmanay mo. Ayaw. Ayaw man. Ayaw. Ay, gusto mo ng lalaki dahil. Sige ka gusto na ako? Wala ubo. Masa man, Grace? Uli na ako. Love ko na mo, dili. Dili, pre. Despito ko, pre. Ikaw, Bob. Dito na ako. Ikaw, Bob, pre. Muli na ako. Buhay lang. Sorry ah. Inom ka, pre. Ano? Bahala ka kinabuhi ng bayan na. Pre. Ano? Pre. Mahayra ka pohon. Mahayra ka pohon sa kuha. Pohon sa kuha. Wala ako. Pagkawaya mo kag. Palahaw mo pohon. Sansawan. Tigap. Tanawa. Taga kayo. Ikaw hinong na nani. Taga ka kanan. Klaro kung bayana ka. So Grace, hinong na nataga ko sa kanal, Bob. Balik ka na yung bayana ka. Ano yung isa kalungnik. Isa kakahon nga, Ber. Akong dalon sa imo nga. Bayana ka. Vlog ko. Wala mo rin mag-isugot yung bayana ka, eh. Ano ko matulog, eh. Ang tulog. Walang ko na nyo rin, eh. Tao rin. Nasaan na sila, guys? Silaber. Silaber ka dong? Dong?
Sabahan yung papa niya rin ba? Patay, yung papa niya rin. Basta yung diwatas inahan. Ano yun ba? Siguro ba? Nga ako, ay, kaya pa. Kapag kuyog mong mama ni mo. So, mga katang no, so mag-shoutout nyo. Shoutout guys. Okay, shoutout sa taga City Tinago nga always nakatanaw sa kuan ng among vlog no. Shoutout dira sa tanang nagtanaw. And sa tanang akong mga friends nga sa Facebook sa mga nag-DM. Thank you so much sa pag-support kay ako Sir Rex King. Kay Fidibal. Sa tanang nagtanaw sa mga sa video. And then, shout out kang Sir Campos. Sir Tampo, Sir Saavedra o kang Sir Gonsalvo. si Sir Chester nagkita mi kagahapon. Nagsugat mi, naka KLX. Wait, ito na. Ay, unsa shoutout nyo na? Shoutout yung kay Evan o kang Jimmy Pansakala. Shoutout nun. So, shoutout kay Rosel Torres, then Mabs Sulabarte. Pag-support sa Pagawan Tabains o Daily Life with Ricky. So, shoutout dia. Coins Lover PH YouTube channel. Pag-support kay Mr. Kaimas. Shoutout kay Sherlyn Genova. So, new supporter. Salamat kay ma'am. Then kay Lex Orsal. Shoutout. O shoutout kang Roldan Gonzaga. Kay Karina Cano. Shoutout. O shoutout kay Perilyn Bulongag Maranyo. Shoutout. Then kay Franz Angelo Vlog Paladar, shout out kay Robes Isla Fishing Vlog. Og mauro to mga katang, daghang kayong salamat. Ay pagkakalimot sa pag-follow sa akong Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. para updated mo. I-click yun yung notification bell para updated mo sa among More video. And thank you. And thank you for watching. Thank you.